Mga kabalon, dito na kami sa The Park House. Sarap ang park kasi alauna pa sa hapon. Abangan nyo mga alas 4. So what's up mga kabalon? So nandito tayo ngayon sa The Fog House. Meron kaming setup dito. Round backdrop. Alright. So dyan lang kayo guys. Papakita namin ang aming setup. Okay? Bye! Hangak pala, ang taas-taas. Wala, may pag-cart.